Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Kaanak ng pinaslang na si Kapitan Jess Liang sa Santa Rosario, City of San Fernando, Pampanga, nananawagan ng hustisya. 100,000 pisong pabuya, alok sa sinumang makapagbibigay impormasyon ukol sa pumatay kay Kapitan Liang. 50 million pesos na halaga ng smuggled agri-products nasabat ng mga otoridad sa Subic. Dagsa ng mga motorista sa NLEX at SCTEX inaasahan ngayong December 30 at January 2. Patuloy na suspensyon sa online sabong ipinag-utos ni Pangulong Marcos Jr. At Mahiganga Festival sa Santa Ana, Pampanga muling nagpasaya sa publiko. Magandang gabi ka rin ngayon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Pagbabalakas ng local production at mahigpit na pagbabantay kontra smuggling. Ito ang mga mungkahi ng Samahang Industriya ng Agrikultura upang makontrol ang walang humpay na presyo ng sibuyas. Samantala, nakatakdang ipatupad ng Department of Agriculture ang suggested retail price ng sibuyas na 250 pesos kada kilo, bagay na hindi naman nasusunod sa maraming pamilihan. Narito ang report. Umakyat na sa 500 hanggang 700 pesos ang presyo ng kada kilo ng sibuyas sa ilang pamilihan sa pagtatapos ng taong 2022. Kaya marami sa mga mamimili, kanya-kanyang diskarte na lamang upang mapagkasya ang kakarampot na budget na ibibili pa ng paboritong panggisa. Para sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, dapat higpitan ang pagbabantay laban sa smuggled na sibuyas. Kung makikita natin is may nagma-manipulate, no? And may nakita tayong 700 plus dun sa palengke na in which yung itsura ng mga sibuyas hindi naman locally produced yun. Mga imported na smuggled. Dapat talaga yung coordination ng custom with DA. Dapat ayusin mabuti para at least mauna yung DA to implement yung first border inspection. Sa datos ng Bureau of Customs, umabot na sa 1.2 billion pesos ang halaga ng smuggled agricultural products na kanilang nasabat mula January 2022 hanggang sa kasalukuyan. Liban sa krusada kontra puslit na produktong pang-agrikultura, kailangang bigyan ng dagdag suporta ang mga lokal na magsasaka upang mapataas ang kanilang produksyon ayon kay SINAG Chairperson Rosendo So. Tulungan ng ating mga magsasaka espasyo na makalagay dun sa cold storage. Hindi yung mga traders na nakita naman natin yung suggestion nila dun sa November, hindi tumupad dun sa presyo at sumipa ng ganong kataas. Ang pagtaas daw ng presyo ng sibuyas ay bunga rin ng shortage na nararanasan. Iminungkahi ni raw ng kanilang grupo noong Nobyembre na mag-angkat ng karagdagang supply, subalit hindi ito ginawa ng pamahalaan. Huli na raw kung ngayon mag-aangkat dahil inaasahan naman na pag-ani ng mga magsasaka ng sibuyas sa bansa sa unang bahagi ng Enero sa susunod na taon. Samantala, simula December 30, ipatutupad umano ng Department of Agriculture ang 250 pesos per kilo na retail price ng sibuyas. Mas mataas ito sa 170 pesos per kilo na SRP, bagay na hindi rin naman nasusunod sa maraming pamilihan. We hope up to first week ma-maintain yung 250 pesos retail price. And mabilis ang magsasaka ng 200 pesos. Malaking bagay din sa ating mga magsasaka. Ako si Liana Canilaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nasabat ng mga otoridad ang nasa 15 million pesos na halaga ng smuggled agricultural product sa Subic Bay Freeport Zone at Subic Bay International Terminal Corporation. 48 container vans ang ininspeksyon matapos makitang may undeclared product sa mga ito noong December 15, 19, 20 at 21. Kabilang sa mga produktong nakumpiska ay frozen piglet at beef,
frozen fish, pula at puting sibuyas, chicken feet, canned abalone, frozen squid, canned beef at carrots. Mayroon ding fuel pump assembly na may kasamang lorry truck. Dadalhin ang mga naturang items sa condemnation area sa Porac, Pampanga. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Posible raw muling maranasan ang mabigat na daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway o NLEX ngayong December 30 at sa January 2. Ito'y bunsod pa rin na inaasahang dagsa ng mga motorista na mag-uuwian sa iba't ibang probinsya para salubungin ang bagong taon at ang mga magbabalik Maynila naman pagkatapos ng bakasyon. Paliwanag ni Robin Ignacio, Traffic Manager ng NLEX, maaring buksan muli ang dalawang counterflow zipper lane sa northbound lane kung kinakailangan. Gaya naman lamang noong December 26. Umabot kasi ng higit 14 na kilometro o mula Candaba Viaduct hanggang San Fernando Toll Plaza ang traffic build-up sa southbound lane ng NLEX sa dami ng mga bumabiyahe pabalik ng Metro Manila. Dahil dito, isang lane lamang ang nagamit ng mga bumabiyahe patungong norte. Mula nitong December 23, tinatayang nasa 350,000 na ang bilang ng mga nagdarang sasakyan sa NLEX at SETEX araw-araw.
Posible pa umano itong umakyat hanggang 400,000 kada araw hanggang sa January 2. Paalala naman po ni Ignacio sa mga babiyahe, maging disiplinado sa kalsada at huwag sumingit sa emergency lane upang hindi magkabuhol-buhol ang daloy ng trapiko. Mahalaga rin tiniyak na nasa maayos na kondisyon ang sasakyan at maging ang magmamaneho upang maiwasan ang road crash incidents. So ang paalala lang po natin talaga is yun nga po, sumunod sa ating traffic rules and regulations, mag-drive ng maayos, hindi po yung parang ahas po tayo na mag-drive na pasulpot-sulpot, ano po. At ganun din po na yung ating mga sasakyan, i-check ng maayos po siguro na nasa tamang kondisyon para po kahit pa paano po makakaiwas po ng aberya. At napakainam po na yung magdadrive po, talagang nasa presence of mind, may sapat na pahinga, nasa tamang kondisyon. Yan po, makakatulong din po para maiwasan natin pagkakaroon po ng aksidente. Inirekomenda ng Department of Transportation o DOTR ang paghihigpit ng travel restrictions para sa mga manggagaling ng China. Ito'y matapos magkaroon ng surge sa COVID-19 cases sa naturang lugar. Ayon kay DOTR Secretary Jaime Bautista, maghahanda na ilang travel guidelines ang COVID-19 Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Kabilang dito ang posibleng pagpapatest para sa COVID-19 ng mga magmumula sa China. Magiging batayan din umano nila ang tugon ng ibang bansa sa pagtanggap ng mga turista sa naturang bansa. Inaasahang 4.8 million foreign tourists daw ang darating sa Pilipinas, kaya higit na dapat masunod ang travel protocols. Gaya po ng ibang mga bilihin, sumabay na rin sa pagtaas ng presyo ang mga bilog na prutas. Ito ang mga karaniwang makikita sa hapag tuwing bagong taon na pinaniniwala ang magdadala ng swerte. Sa palengke po sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, tumaas ng halos 30% ang presyo ng ubas. Ayon sa ilang retailer, ang dating 900 na kanilang nakukuha kada kahon, ngayon ay nasa 1,200 pesos na. Kaya naman nasa 280 pesos na umano ang kada kilo ng ubas. 100 pesos per pack naman ang kiatkiat, 240 pesos per kilo ang longgan, 50 pesos per pack ang poncan, 35 pesos ang kada piraso ng orange, 40 pesos ang isang mansanas. 200 piso naman po ang pakwan kada piraso at 100 pesos ang kada kilo ng melon. Ang ilan sa ating mga kababayan, hindi na raw kukumpletuhin ang nakagawi ang 100 bilog na prutas dahil sa mahal na presyo ng mga bilihin. Super tipid, kuya. Super tipid. Pangbuhay, super tipid dapat. Sobrang hirap ng buhay ngayon. Kahit mahirap ang buhay, kailangan pa rin mag-celebrate kasi dapat magpasalamat tayo dahil buhay pa tayo after ng pandemic. So may lang sa table. Yun lang, yung apple at saka yung quality. Ayo. Basta yun sana. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, 2 araw matapos po ang karumaldumal na pagpaslang kay Kapitan Jesus Liang ng Barangay Santa Rosario, Ciudad San Fernando, Pampanga, humingi ng tulong sa komunidad ang kanyang mga naulila para sa agarang pagkamit ng hustisya. Binaril po sa ulo si Liang nang hindi pa nakikilalang salarin habang naglalakad sa kahabaan ng Abad Santos Street sa poblasyon nitong December 27 ng gabi. Kabilang sa tinitig ng anggulo ng kapulisan sa likod ng pamamaril sa 63 anyos na kapitan ay ang kanyang mahigpit na pagpapatupad ng mga batas pangkaayusan sa palengke na kanyang nasasakupan. Sa panayam ng CLTV 36 News sa anak ni Cap Jess na si John Liang, sinabi nitong wala umano silang nakikitang dahilan sa likod ng ginawang pamamaslang sa kanyang ama. Alam naman natin, imposibleng walang nakakita. Sa daming taong yun, rush hour yun ng night market ng city. Rush hour yun, imposibleng walang nakakita. Nananawagan lang kami sa mga nakakita kung sana magipagtulungan. Yun lang yung panawagan namin. Kung sino, kung ano yung gusto. Kasi wala kaming idea kung ano yung bakit ginawa kaya. Ano yung motibo kung bakit ginawa yun. Kaugnay po na balitang yan, tututukan umano ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag ang investigasyon ng pulisya sa kaso ng pagpatay kay Kapitan Jesus Liang ng Barangay Santa Rosario. Ito'y upang agaran ang pagresolba at pagpaparusa sa may sala sa naging pamamaslang. Kinukundi na rin daw ng lokal na pamahalaan ang lahat ng uri ng karahasan at sinabing wala itong lugar sa syudad sa mga Fernandinos. Ibinabot din ng alkalde ang kanyang pakikiramay sa naulilang pamilya at kasamahan ni Kapitan Liang. Pinasalamatan din niya ang naging dedikasyon at serbisyo ng nasawing kapitan. Samantala, nakahanda manong magbigay si Mayor Caluwag ng 100,000 pesos na pabuya sa sinumang makapagbibigay impormasyon para sa ika-aresto ng pumaslang kay Kapitan Jess Liang. Sa ibang balita, mananatiling suspendido ang operasyon ng online sabong sa buong bansa. Ito po'y alinsunod na rin sa Executive Order No. 9 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na inilabas itong Miyerkules, December 28. Batay sa nasabing EO, mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagdaraos ng live streaming o broadcasting ng mga cockfights sa labas ng mga sabungan. Bawal din ang pagtaya off-site o nang wala sa loob ng sabungan at sa pamamagitan ng iba't ibang online platforms. Hindi naman sakop ng naturang atas ang pagbabawal sa mga tradisyonal na pagsasabong. Ayon sa palasyo, kailangan makipag-coordinate ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa mga lokal na pamahalaan at sa pambansang kapulisan upang mahigpit na maipatupad ang EO No. 9 ni Marcos. May kaukulang parusa naman ang sino mga mahuhuling tataya o pagpapataya at magsasagawa ng online sabong. Sa Pampanga, nauna na pong naglabas ng memorandum si Governor Dennis Pineda kung saan inaatasan ng mga pulis at barangay officials na bantayang maigi ang mga komunidad matapos maiulat ang ilang online sabong activities sa lalawigan.
Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, matapos po ang 2 taon, balik kompetisyon ang Mahiganga Festival sa Santa Ana, Pampanga. Muling bumarada sa mga barangay ng bayan ang mga naglalakihan at nakaaliw na mahiganga o mga giant puppet Miyerkules, December 28. Pagsapit naman ng gabi, nagpasiklaban sa pagsayaw ang 24 na higantes. Bagamat 14 lamang ang mga barangay sa nasabing bayan, halos doble po ang official entries para sa ika-10 Mahiganga Festival. Bagay na nagpagustong sumali at maibalik ang pista. Sa nakalipas sa 2 taon, bunsod na rin ang pandemya, mga mahiganga nito o maliliit na mahiganga ang ginagawa ng mga kabalan sa Santa Ana upang kahit papaano ay may pagpatuloy ang tradisyon. Kilala po ang Santa Ana bilang isa sa mga relihiyosong bayan sa lalawigan at ayon na rin yun kay Architect Joseph Malyari, isa sa mga organizer ng nasabing pista. Nagsisilbing gabay ang mahiganga tuwing Misa de Gallo. Katulad umano ni San Juan Bautista, inihahanda nito ang daan ng prosesyon at inihikayat ang mga tao upang magtungo sa simbahan at magsimba. Muli pong kinilala ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA bilang top performing government-owned and controlled corporation o GOCC para sa taong 2021. Sa 7 magkakasunod na taon, nakakuha ng 90% na rating ang BCDA sa kanilang Corporate Governance Scorecard. Bunsod umano ito ng epektibong corporate governance, pagsusulong ng full disclosure at transparency, competence and accountability, at mabuting relasyon sa mga stakeholder. Ang naturang assessment tool ay ginagamit ng Governance Commission for GOCC upang tiyakin ang mataas na standard ng pamamalakad sa mga state-run corporation. Alinsunod na rin sa ASEAN Corporate Governance Scorecard at ang Principles of Corporate Governance of State-Owned Enterprises by the Organization for Economic Cooperation and Development o OECD. Alamin naman po natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 100 kilometers dyan po sa may southeast ng Giwan, Eastern Samar. At samantala, northeast monsoon naman po nakakaapekto sa buong Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region, Eastern at Western Visayas, maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng LPA o low pressure area. Samantala po ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at ang Aurora ay magiging maulap po ang papawiri na may mga pag-ulan, dulot naman po ito ng northeast monsoon o hanging amihan. Gayon din po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga.
magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papabirin. Meron naman po inaasahang mga mahihinang mga pagulan. Dulot din po ito ng hanging amihan. Ang natitirang bahagi po ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papabirin na may inaasahan po mga pulo-pulo mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot naman po ito ng trough ng low pressure area at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay maliit naman po yung chance ang mabuo ng LPA bilang isang ganito na bagyo, pero yung possibility po ay hindi po natin tinatanggal. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat, lalo-lalo na po yung mga lugar na naapektuhan ng mga pagulan dahil posible po ang mga flash floods kasama na po ang landslide. Samantala, narito naman po ang kasalukuyang lagay ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng NLEX. December 29, 6:18 p.m. po sa Balintawak Toll Plaza, approximately nasa 300 vehicles on queue. Pagdating naman po sa Torres, Bugalon to NLEX Harbor Link Interchange northbound, slow moving po dyan, no? Dahil po sa pagtaas ng volume ng mga sasakyan. At 20 to 30 kph running speed po ang all lanes at passable po lahat yan. After po ng NLEX Harbor Link Interchange sa May Kawayan northbound, moderate naman po ang lagay ng trapiko dyan. Pagdating po sa Mindanao Toll Plaza at Karuhatan Toll Plaza, nasa light ang trapiko. Pagdating naman po sa Bukawi Toll Plaza, light at RFID lanes, approximately 150 meter vehicles on queue at the cash lanes. Pagdating naman po sa Ciudad de Victoria, before Bukawi Interchange northbound, nasa light po ang daloy ng trapiko, no? Tabumbong to Bukawi Interchange southbound exit, nasa moderate din po ang daloy ng trapiko at approximately 40 to 50 kph running speed at all lanes po ay passable. Candaba Viaduct northbound, slow moving dahil pa rin po yan sa pagtaas ng volume ng mga sasakyan with approximately 4 to 7 kilometer build up at 2 lanes po ang possible. Sa San Simonto Candaba Viaduct southbound, moderate din po ang daloy ng trapiko, approximately 30 to 40 kilometers running speed. 2 lanes po ang possible, 2 lanes possible plus 1 zipper lane at the northbound direction. Balem to Mexico southbound naman po tayo. Moderate din po ang daloy ng trapiko dyan at ang patrol team na-assign ay meron po mga patrol team na naka-assign sa mga strategic areas para po ma-manage ang daloy ng trapiko. At yan mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official. At sa ating pong TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais po rin yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama po ang buong pwesto ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.